Sino ba sa inyo ang nakakaranas ng katakot? Sino ba sa inyo? Oh, be honest. Hindi naman talaga tayo matapang na parang hindi natatakot, 'di ba? Natatakot tayo. Lalo na kung madilim, <laughs> 'di ba? Kung madilim, naalala ko noon, nung nag-aaral pa ako uh, elementary, doon kami nakatira sa may sa unahan pa sa likod pa ng San Rafael, yung subdivision. na malayo yun. At ang panahon na yun, ang lugar na yan, maraming mga abaka. <laughs> At talagang mga kahoy. i e, Nag-aral ako sa Sorsogon Pilot School. At kung minsan, umuuwi ako, naglalakad pa kasi kami mula sa Pilot School, hanggang diyan sa San Rafael. Wala pa niyang subdivision yan, mga kakahuyan yan at mga abakaya noon. At kung na inaabutan ako ng 5 o'clock, oh, more than 5 o'clock, mga 6 o'clock, madilim na. <laughs> Grabe yan. Alam niyo takot na takot ako. Tatakbo ako niya ng tudutudong takbo. Hingal ako. Kasi, yun nga, nararamdaman kong takot. So, talagang mayroong pakiramdam o mayroong tinatawag tayong katakot, di ba? Pero alam niyo mga kapatid, hindi Diyos ang nagbibigay ng katakot. Di ba? Hindi Diyos. In fact, itong ating pag-uusapan ngayon, no fear if God is your refuge. Walang katakot pag doon tayo nagkanlong sa Panginoon. Ang tinatawag refuge, kanlungan, parang shelter. Ha? Ibao may bagyong malakas, malakas na bagyo, at parating na yung bagyo. Eh, maliit lang yung bahay natin, kayang-kayang sirain ng bagyo, so nagkakanlung tayo doon sa, alimbawa, basketball court. Yun, ang tawag diyan kanlungan or shelter. Ngayon, sa spiritual na bagay, mayroon tayong dapat kinakanlungan. Kasi hindi natin kaya ang mga problema, di ba? Hindi natin kaya ang kasalanan, hindi natin kaya ang mga pangyayari, katulad nitong COVID-19, nagdadala ito ng katakot sa maraming mga tao kung hindi sila magkakanlung sa Panginoon, di ba? At siyempre, isa tanas tuwang-tuwa niyan pag natatakot tayo. Alam niyo kung bakit? pag takot ang isang tao, kayang-kaya niyang dayaan. In fact, ang iba nga, tinatakot ni Satanas para pasukan oh, ng kanyang mga masamang espiritu. And that's why, kailangan matuto tayong magkanlong sa Panginoon. Oh, basahin ko sa inyo itong talata na ito, 2 Timothy 1.7. Sige, sabay-sabay tayo, basahin natin. For God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of sound mind. Ang Diyos daw, hindi nagbigay sa atin ng espiritu ng katakot. E sino ang nagbigay? Si e Satanas at ang kanyang mga kampon. Tinatakot tayo. Kaya nga, iwasan ninyo ang manood ng mga pelikula baga na mga horror, ay iwasan ninyo yan. Bakit? Isa yun sa paraan ni e Satanas para takutin tayo. At pag natakot na tayo, kayang-kaya niya tayong dayaan. Oh, isa yun sa kaparaanan niya. So, ang Diyos hindi daw nagbigay sa atin ng, kat ng espiritu ng katakot, kundi kapangyarihan, pag-ibig, at maayos na pag-iisip. Sound mind. Di ba? So, pwede ba magkaroon talaga ng uh, status na hindi katakot? Pwede ba talaga kahit na may mga kaguluhan sa kapaligiran, pwede bang maramdaman mo sa, sa iyong puso na ah, hindi ako takot, hindi ako matatakot kasi nagkanlong ako kay Jesus. Yes, pwede, pwede yan. In fact, ito, experience ito ng sumulat nitong awit at inawit rin niya ito si Haring David. Si Haring David, maraming mga kaaway. Oo, mga Philistines, yung mga ayaw magpasakop sa Diyos, i eh, nila si David. Dahil si David, uh, ah, pinuno siya na talagang nagpapasakop sa Diyos. So, nilulusob nila ang city of Jerusalem. At you know, ang pinakag, pinapagkanlungan ni David ay ang Panginoong Diyos. At marami rin siyang problema. May problema siya sa sa kanyang personal na buhay. Oo, nagkasala si David. In fact, um, mabigat ang kanyang kasalanan. Pero natuto siyang magkanlong sa Panginoon. Meron pang isang sitwasyon na si Haring David kinodita, <laughs> kinoditan ng kanyang anak na si Absalom. Oh, pinalaya siya doon sa trono. Pero si si Haring David natutong magkanlong sa Panginoon. Kaya hindi nga siya natakot. Sige basahin natin itong sabi niya dito sa Psalms 46, 1 and 2. God is our refuge and strength. Hindi lang pansarili niya, kung sinasabihin niya ang kasamahan niya na mga Israelita, God is our refuge and strength. Ang Diyos ang ating kanlungan at siya ang ating kalakasan. A very present help in trouble. Grabe, no? Ang galing talaga ng Diyos very present help. Meaning, may kailangan ka ngayon, may trouble ka ngayon, tumawag ka sa Panginoon, Panginoon, tulungan mo po ako. Then, andyan ang Panginoon, handang-handa na tumulong sa atin. Okay? Basta mapakumbaba lang sa puso natin. Therefore, we will not fear, even though the earth be removed, and though the mountains be carried into the midst of the sea. Grabe ito. Ha? Mga estudyante, kaya hindi nga ako matatakot. Katulad ba ng, when I am afraid, I will trust in you. Yung trust, trusting, yun ang pag-take uh, kay Jesus as your refuge. Meaning, meron kang trouble, meron kang problema, lalapit ka kay Jesus, Lord, tulungan mo ako. You are trusting Him, you are taking Him as your refuge. So, sabi pa niya dito, we will not fear even though the earth be removed. And though the mountains be carried into the midst of the sea. Grabe ito. Kahit na raw ang sanlibutan ito ay magiba, mawala na ito. Kahit na mga bundok ay magiba yan at lumipat doon sa mga karagatan, hindi siya matatakot. Hindi sila matatakot. Bakit? Sila nga ay lumapit sa Panginoon at ginawa nilang Panginoon na maging kanlungan ng kanilang buhay. Eh yung mga taong hindi nagkanlong sa Panginoon. Akala nila malakas sila, magaling sila sa panahon ng trouble, ayan, bueno, kaya natin ito. Kaya natin ito. Pangtiwala lang tayo sa ating sarili. Kaya natin ito. Kaya ba talaga natin? <laughs> hindi 'yun totoo. Hindi nga natin kayan. O oh, kaya. Ah, halimbawa, hindi natin kaya ang kasalanan. 'Di ba? Ang kasalanan pag uh, Naghari yan sa buhay natin. Nako, sisirain ang buhay natin. Sisirain ang buhay ng pamilya natin. Oo, oh, maraming mga nasira na pamilya dahil sa kasalanan. Maraming nasira na buhay dahil sa kasalanan. Iyang eh, kasalanan sana, mayroon ng solusyon. Alam natin yun, di ba? Ang Panginoong Kristo. Ang isang mga kasalanan, pag siya ay at lalatot siya sa Panginoon, ang kanyang kasalanan ay patatawarin ng Panginoon buburahin ng Panginoon ang record niya doon sa langit. May solusyon. Di ba? Ang problema, maraming mga tao ang salip sa ng lapitan ay ang tanging tagapagligtas, ang Panginoong Isu Kristo, ang nilalapitan nila yung hindi naman nagbayad ng kanilang kasalanan. O, tumatawag sa mga santo, santa, tumatawag sa kung sinong Diyos-Diyosan, eh, lalong nagalit ang Panginoon dyan. Di ba? Samantalang kahit na makasalanan tayo, kung magpakumaba tayo at lalapit tayo sa Panginoon, sabihin mo, Panginoon, patawarin mo ako sa aking mga kasalanan. Tunay nga na kanlungan natin ang Panginoon. Hindi natin kaya ang kasalanan, pero tinalo ni Jesus Christ ang kasalanan doon sa cross ng Kalbaryo. Binayaran nga niyang ating kasalanan. Yung satanas, hindi rin natin kaya at ng kanyang mga kampon. Eh, yun nga, tinatakot tayo, tinutokso tayo. Maraming mga bagay na ginagawa para i-discourage tayo. Pero pag lumapit tayo sa Panginoon, yun, takot na si Satanas. Pag nagkanlong tayo sa Panginoon, kasi hindi, hindi naman kaya ni Satanas ang Panginoon, di ba? Oh. So doon tayo lalapit sa Panginoon. Ang mga problema ng buhay, hindi rin natin kaya yan. Kailangan matuto tayong manalangin, matuto tayong magkanlong sa Panginoon. Kasi kung magtitiwala tayo sa ating sarili, balip na manalangin tayo at magtiwala sa Panginoon, ah, kakaya ko talaga ito, bahala na. Naku, mas lalaki ang problema. Naalala kong istorya ng isang hunter. Istorya ito ng tunay na pangyari sa experience ng isang hunter. Meron siyang dalang aso at na namamaril siya nung panahon pa ito. Namamaril siya ng yung mga kuan baga deer, ah, deer, antelope ganon. Tapos nakakita siya ng isang rabbit na medyo maiksi lang ang mga paa. Kasi may mga rabbit na mahaba yung paa, mabilis yung tumakbo. Pero yung rabbit na maiksi lang ang mga paa, mabagal yung tumakbo. Yun. At nang makita ng hunter yun, sabi niya, Naku, haabulin niyo ng aking aso. Ay, naku, patay yun. Kasi magaling yung aso niya. Oo, talagang magaling tumakbo at magaling maghanap ng hayop na sisilain niya. So, hinabul nga ng kanyang aso, yung rabbit na ma maiksi ang mga paa. Pero nagtakas siya, maya-maya, napapakinggan niya yung tahol ng aso. Sabi ng aso, o sa, sa, sabi ng aso. Wow wow wow, parang galit na galit o kaya discouraged siya. At na niya ang aso, alam niyo, hindi niya nahuli yung rabbit kasi ang rabbit pala nagtago do sa isang bato, sa ilalim ng isang bato, at hindi maabot-abot ng kamay ng aso. So, yun. Kung ang rabbit nagtiwala sa kanyang sariling kakayahan sa kanyang pagtakbo ah, ko patay siya. Pero dahil mahina nga siya, nagkanlong siya doon sa ilalim ng bato. At doon, hindi siya mahuli at mapatay ng aso. So alam nyo, mayroong, mayroong lesson yan sa atin. Hindi natin kaya ang kasalanan. Hindi natin kaya sa satanas. Ang ating mga problema, hindi natin kaya. Okay? Pero magkanlong tayo sa Panginoon. Matuto tayo mag, manalangin. So matuto tayo manalangin. Sa panahon mga trouble, Panginoon tulungan mo kami. At natutuwa ang Panginoon diyan na tayo ay nagkakanlong sa Kanya. And doon, nawawala yung takot. Oh, pwede pala. Therefore we will not fear. Even though the earth be removed and though the mountains be carried into the midst of the sea. And then sabi naman sa verse 6 and 7. Tingnan nyo ito. The nations rage. The kingdoms were moved. He uttered his voice. The earth melted. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Sela. The nations rage. Ang mga bansa na parang nagbabanta na mag-aaway. <laughs> Ganon. They are raging. Galit na galit. At siyempre, alam natin yan, na talagang itong mga bansa na hindi nananampalataya sa Panginoon, ay talagang balang araw maglalaban-laban nga ito. At uh, pag sila ay natipo na doon sa isang lugar, sa Valley of Jehoshaphat, then darating ang Panginoon at kakalabanin nila ang Panginoon. Pero ang tanong, mananalo ba sila sa Panginoon? Of course, hindi. Kaya nga ito, sabi dito, the nation's raised the kingdoms were moved. He uttered his voice, the earth melted. Grabe. Nagsalita lang ang Panginoon, nagunaw daw ang mundo. And you know, makapangyarihan nga itong Diyos na ating kakandungan? Hindi siya magtatakwil sa atin. Kahit kailan. He is so loving. Ang taong nagpapakumbaba, binibigyan niya ng biyaya. Pero ang taong hambog, pinapabayaan lang niya yon. Oo, oh, oh, oh. di ba? So, ganun yun. So, matutungan tayo. At tingnan nyo itong sumunod na phrase dito. The Lord of hosts is with us. Alam ba nyo yan? The Lord of hosts. Ang hosts dyan na tinatawag, yung army. The Lord of the army. The Jehovah Sabaoth. Okay? The Lord of the army. Kasama raw natin. Yun. Pag tayo pala ay nagtiwala sa Panginoon, pinoprotektahan tayo ng Panginoon. Mayroon tayong mga anghel na nakasurround sa atin. Oh, the Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Bakit binanggit dito si Jacob? Dalawang beses binanggit siya dito. Alam naman natin si Jacob, may tao, makasalanan. Pero naalala ninyo, nang wala nang mapupuntahan si Jacob, tumakas na siya doon mula sa kanyang angkol na si Laban dahil gusto na siyang patayin. And then, pabalik na siya doon sa lugar nila sa Bethel. Nalaman niya na ang kanyang kapatid na dinayaan niya ay may mga sundalo rin na palapit at naghihintay sa kanya. Takot na takot si Jacob. Pero nanalangin siya. Genesis 32, maintindihan ninyo yan kung basahin ninyo. Ha? na nalangin si Jacob. Nakipag-wrestling baga siya doon sa lalaki na nakita niya. Akala niya ordinaryo lang na tao yun. Yun pala ang aparisyon ng Diyos, the Theophanes. At doon, si Jacob na dating masamang tao, then pinangalanan Israel, Prince of God, Prinsipe ng Diyos. At bakit binabanggit ito si Jacob? Para ipaalam sa atin na si Jacob, masamang tao, lumapit sa Diyos, binago ng Diyos. Ganon din ang mangyayari sa atin. Pero kung magyabang-yabangan tayo, nakakala natin kaya natin yan, at hindi tayo lalapit sa Panginoon, nako, masisira talaga ang buhay natin. Sisirain niya ni Satanas, sisirain ng kasalanan, sisirain ng mga problema. Kaya dapat nga natututo tayong magkanlong sa Panginoon by way of trusting Him. So ang response natin ito, verses 10 and 11, Be still and know that I am God. Be still. Sabi ng Panginoon, be still. Huwag kang mataranta. Huwag kang matakot. Alamin mo lang, ako ang Diyos. Kontrolado ng Diyos ang lahat ng bagay. Kahit na itong COVID-19, hindi tayo dapat matakot. Yes, mag-ingat tayo, pero hindi tayo dapat matakot. Baka ito na ang panahon na malapit nang dumating ang Panginoon, di ba? Yan ang maganda. So, be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Then, inulit naman ito, the Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge, Selah. Yes, there are things in life that we cannot really bear there are things in things in life that we really are incapacitated to do. Mahina nga tayo. Pero salamat mayroong Diyos na nag-aanyaya palagi sa atin. Lumapit tayo sa Kanya. Tutulungan niya tayo. At itong Diyos na ito, nagpakita na ng Kanyang nakilang pag-ibig. Di ba? O alam ko na, alam naman ninyo yan. Ibinigay niya ang Kanyang buhay ng Panginoong Isu Kristo. Ibinigay niya ang kanyang buhay upang bayaran ng ating mga kasalanan. Binayaran nga niya ang ating mga kasalanan. Bakit? Hindi niya tayo tulungan ha? sa mga temporal nating mga problema at pangangailangan. At ito, napakasarap, napakaganda. Dahil itong Diyos na ito, hindi po siya nanatili sa libingan. Hindi siya nanatili doon sa cross. Alam natin yon Buhay na buhay siya ngayon kahit na hindi natin siya nakikita, kitang kita tayo, alam niya ang ating mga problema. At gusto niya tayong lumapit sa Kanya. Makipag-usap sa Kanya. Manalangin sa Kanya. Dalhin natin ang ating mga kabigatan, ang ating mga problema, ang ating mga kasalanan sa Panginoon. At ang Panginoon handang tumulong sa atin. Purihin ang Panginoon. Tayo manalangin. Panginoong Diyos, maraming salamat po sa iyong salita. Sana nga po araw-araw at moment by moment, Panginoon, kung ano man ang dinaraanan po namin mga problema, sitwasyon ng buhay, lalo na po ngayon sa panahon nitong pandemic, matuto po sana kaming manalangin sa iyo, magtiwala sa iyo at sa iyo lamang. So, gawin mo po ito, Panginoon, sa mga estudyante, mga parents, maging sa mga teachers, na kung anuman ang dinaraanan po nila personal or as a family or bilang estudyante o bilang teachers, Father, I pray na kami po lahat ay manalangin magkanlong po sa iyo. Tulungan mo po ang bawat isa. Sana maranasan po nila talaga ang ganitong buhay na no fear, if we will take you as our refuge. Salamat po in Jesus name. Amen.